So here guys, natapos na rin natin sa pagguna guys. Ito ang daming mga damo dito guys. Mga as ng damo guys. Ito tapos na ako, nagre-resting na ako dahil napuyat na. Yan. So ipakita ko sa inyo guys ang aking natapos. So yan guys, ang side sa aming bahay natapos na dahil ang taas ng mga damo-damo dito. Ayan, grabe ang taas. Ayan guys, ang aking natapos kahapon at saka ngayon. Ayan, 2 araw pero nag-start ko 6 o'clock. Yan. At ngayon parang 8:30 na. Yan guys. Ang daming damo. Yan oh. Kahapon dito lang ako nakatapos. Ayan, kahapon. At saka ngayon dito at saka dyan. Yan, mga bagong mga damo. Doon na ha, malapit na natuyo. Dahil mainit kasi. Yan, tapos ko na guys. Thank you for watching.